Mag-unboxing tayo, guys. Ito na ang dream ni Isoy na Shure microphone with stand. Open the basket. Ang haba. Ito na, guys. Mag-concert siguro to siya kasi ito talaga ang gusto niyang bilhin sa Pasko. Ayun, dream come true. Baka karaoke siya before New Year. Ito tamang-tama. Sa Pilipinas to, mahal to. Nasa ano na to? Siguro mga nasa 6,000, 7,000 sa Pilipinas. $170, Canadian dollars. So, napili namin to ng $170. Tapos, free shipping lang siya kasi qualified siya sa free shipping. So, meron na siyang keyboard, stand. So, one set siya. Nasit-up na ang aming Shure microphone with stand. So, testing na natin. So, mahala na kung pangit ang boses ko sa testing lang. Okay. Thank you for watching. Bye-bye.